Hello, good morning mga bay. What's up? Andito na naman ang iyong kaibigan. Sa ngayon, nandito ako sa trabaho ko. May konti akong ipapakita sa inyo. Konting tour lang sa trabaho ko. Okay, tara. Jiski TV Vlog. Ito po yung entrance namin. Ito ang opisina namin. Ayan. Opisina. Kunting tour lang para malaman nyo sa sa ibang parte ng planta namin. Balik lang ako guys. Punta tayo doon sa kabila. Mainit sa labas guys, pero malamig. Ito. Yan. Ito po yung control room namin. Yan ang control room namin. Dito sa yan, dati namin planta. Dito nagkakaraos, kaya nagpunta tayo ng bago. Mas malaki na dito. Pasok tayo. Pinaka-importante rin na makita rito. Punta tayo na sa kabila, sa bagong planta. Pakita ko sa inyo kung yung anong laman dyan. Sa dalawang palapag to.
sa bagong planta nito. Bagong planta namin. Yan. Ito ang mga tangke namin. Tignan nyo guys. Share ko sa inyo. Ko doon ha, balik lang ako. Ito ang control room namin sa lumang planta. Yan. Ito yung lumang plan na ano namin, control room. Buwang kapiste. Konti nila tulpes ko dito. Ito yung unggoy namin dito. Ito yung, pero mabait naman itong unggoy na to. Okay lang naman. Matulog ko na to. Punta tayo doon. Tumahan niyo ako. So guys, dito ako naka-assign sa water treatment. Yan. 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 Dalawa yan. Yan. Yan mga bay. Yan ang pinapatakbo ko. Water treatment yan. Ito po. Ito po yung oil storage namin. Yan. Sana po magustuhan ninyo ang sinishare kong video na ito. Para lang sa gustong mag-abroad. Sana sipagan ninyo para sa ating mga pamilya. Okay, mga bay, salamat. And good luck. Please like and subscribe my YouTube channel. Thank you. Ayun po mga bay. Napakita ko na sa inyo yung trabaho ko dito. Sana magustuhan ninyo at saka huwag nyo kalimutan i-click, i-subscribe ang atong channel. At saka sana tulungan nyo ako ano yung YouTube channel ko para din sa inyo to, para magpagbigay ako ng saya at saka kabutihang lesson para kung gusto man yung mag-abroad tulad ko since 2018. Bago pa lang ako dito pero madami ko na natutunan. Sana guys, God bless all of you. Thank you. Bye bye.